Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station.
Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo asin Riparo. Ang programang pagtataw ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo. Serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Pagkabikulana Hindi man ako gwapo. ang sakundagan dinuhong Serbisyo asin Riparo. sa silangan ang bulkan ngayon Serbisyo asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Kung sisay-sain Saan man sulok po kayo ng mundo, ang panuga, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Domingong celebra. Good morning! Pagbilog ng bulan, bulan na si Magandang umaga po. kan ako sa Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, kuduta mga amigos y amigas. kinudo Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Riparo. Kanya po ngaldaw kita nin Martes, Tuesday, hail ka petsa 18 na kita ngunyan kag bulan na Nobyembre taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. sa kuya Mag-restoryahan naman kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, dinaha apwera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga Riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. San mayon isa Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. November 18 na. Maligayang happy birthday! Happy na
pa! Siyempre duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Uni sa natabihan sa kuyang perming tugon sa Indo. Day tabi magduman, pagdaiman imbitado. Pagday imbitado, day tabi magduman. Tama kasupo. Sarapan tugon ko tabi, Ma'am Joy. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan. Ta siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhot. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutan na tabi ini. An sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Kanyang pong aldaw kita nin Martes. Sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man po ang ma-stress sa mga panahon po tabing ini. TV. Kumusta tabi, Ma'am Joy? May kuryente na tabi sa Indo. Ay ngayon nainot kami pa kuryentehan digdi sa barangay Istansya. Gari nainot mananggad ka mo di. O kumusta tabi? May mga kuryente na ba? Takong dahi pa. Tsaga sana taday magkita kimagi ni Bukaya. Bayad na naman lamang ngaya kita kang kuryente. Kasabay subayadan dyan sa internet. Uy, nata daw ta. Pag-arog kayo na limbawa ngaya. Dahil man ki signal su internet. Ang bayadan mo yung manggiraray tabi mamalo. Maray na pagka aga tabi pading Edmar. Natado tabi an padita. Alimbawa baga ngaya tabi Mamlin Sidro Karinan. Nagbagyo, di pagkalipas kang bagyo, daing kuryente, daing signal. Ang babayadan mo good for 1 month mampo giraray. Ano iya?
Paano yan? Taiman ngaya signal tapos ang bayadan tabilog. Maray pa si Ma'am Joy Cargulyo tanainot sinda mapailawan. Payaba sinda kang aliko. Payabaon si Ma'am Joy kang aliko. Baka ngaya alingahutan si Ma'am Joy. Baka ngaya ibang gibuhon. Pag inalingahutan si Ma'am Joy, delikado. Kaya inasikaso tolo sa kuryente dyan sa barangay istansya. Ano tabi ihadang Jodeline Calyong. Aday ka kang ngarin ito kasudma ay kan Domingo. Tama ba kan Domingo ito? Kan Domingo nagpainit ako pertiyon so init duman sa baybay. Nag-arik-arik na biyo so init. Nagpainit akong alas 6 sa imedya sundo alas 7. Natukal-tukal so sa kuyang abo. Epektibo talaga palantabi Ma'am Joy Cargulyo na permi kang magbalad-balad sa gilid kang dagat. Adi, pag may mga ubo sipon, magbalad-balad ka sa gilid kang dagat. Pertiho, natukal man hanggang sa mga namamati mo. Marayon man adi. Sa mga aki, yan, permi mo pagdarawon sa dagat, sa gilid kang dagat, ganing magkusog ang resistensya. Yo, marayon talaga di. Manong Siren, good morning. Uy, may bago ng OIC Chief of Police ang Tabaco City Police Station. Sir Javier Bunsa, Martes na tabi kita ngunya. Sir Javier, Martes na tabi. Di sain patabi anday pang mga kuryente. Yaon urawan yaon sa mga taga Negros nagtatabang task force kapatid. Diyan sa Tiwi talagang puga-puga na baka lamang gabos ng barangay na pakuryentihan na at aperwisyon mananggad pagdaing kuryente. Adi bata mawarang ka sa natabi mananggad ki kuryenting saron simana pagbalik ang kuryente naliun ka. Ngata daw yan. Ay ngaya salamat may kuryente na kami. Naliun ka. Pipa irilaw gabuso mga ilaw. Tapos mga electric papi para labad-labad. Hindi nga na ngaya may kuryente na ngaya kami. Tapos warang kuryente uraga. Sige man kan suday ng kuryente sana all. Ipanuntaya. Uy, ano na ang nangyayari? Ano ngunyan so kilos protesta kang INC? Ngunyan, hanggang ngunyan na sana ito. Matindi duman sa mga programa. Adi, si Senador Aimee Marcos nagtaramduman. Pigtotoro mga tugang na adik. Tayang tugang. Yugon mo yan. Sukat na kang naglaban na presidente so sa tuyang tugang na Bicolano. Iba man ang sinuruportanin daw. Ako ang ibinoto ko talaga si Leni Robredo. Kung di ilingan nindo ang ibinuruto nindo si PBBM. Tapos ngunyan so tugang, sabi kan tugang, adik nga yan sa kuntugang.
Sus Maria Josep na nangyayari na kita digi sa Pilipinas. Ano? Tad-tad hata may mga paguran-uran po digdi sa probinsya kang Albay. Ramon ta naman kung ano ang nakakaapektar pero dahil man ki pigbabantayan na route nin panahon ang Pag-asa. Iyo sa may aram katabi Manong Sairi na ano na installer kaya na solar. Tayo na ang plano ko mag-solar na sa nakita ta dahil kapang bayadan bulan-bulan dahil pang brown out. Yung baka may bistado ka mapatakod na kitang solar. Yung sige ta alas 7:19 na may mga paguran-uran kita digdi sa probinsya kang Albay. Aramon tamo na ang magiging kamugtakan kang panahon. Kontan linya kang Pag-asa. Sige, yaon ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Pag-asa. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes, November 18, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita po natin wala tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ngayong linggo nga, base sa ating mga pinakahuling datos, maliit yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Tatlong weather system na nakakaapekto ngayon sa ating bansa. Una po, yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito yung nagdadala ng mga kaulapan, partikular na sa bahagi ng southern part ng Mindanao. Kaya asahan po, malaki yung posibilidad ng mga pag-ulan ngayong araw dito sa may Barm at sa may Soc-Sargen region. Samantalang easterlies naman, ang pinaka nakakaapekto ngayon sa malaking bahagi ng ating bansa. Magdadala naman ito ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Aurora, Quezon at Bicol region, habang ang pagitan po ng northeast monsoon, yung malamig na amihan, at itong easterlies, yung mainit na hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko, ito po yung may shear line naman, pero offshore po kasi siya. At ito naman yung magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi ng Cagayan, Isabela at Apayao. Ang malaking bahagi ng ating bansa sa Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon at Kabisayaan, makararanas naman ngayong araw ng generally fair weather. Pag sinabi po natin fair weather, maaliwalas sa panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, kasama dito sa Metro Manila, pero posible pa rin yung mga localized thunderstorms. Kung magkakaroon man po ng mga pag-ulan, hindi natin ito inaasahang malakas at hindi rin natin ito inaasahang magtatagal. Dito nga sa Luzon, inaasahan po natin malaki yung posibilidad ng mga pag-ulan. Mapapansin nyo dito sa may silangang bahagi ng Luzon. Normally po, pag November, December hanggang January, ang silangang bahagi ng Luzon at Kabisayaan ang madalas pong inuulan. Ito ay dulot nga generally po nung hanging nagbumula sa karagatan Pasipiko, mga easterlies or minsan po itong shear line. So ngayong araw po, yung hangin nagbumula sa karagatan Pasipiko, easterlies magdadala ng mga pag-ulan sa Aurora, Quezon at Bicol region, habang ang shear line ang magdadala naman ng mga pag-ulan dito sa Apayao, Cagayan at Isabela. Inaasahan naman po natin ang muling paglakas ng hanging amihan o northeast monsoon, kaya inaasahan po natin ang mga pulupulong mahihinang pag-ulan dito sa may area ng Ilocos Norte at Batanes. Magiging maalon din yung karagatan sa bahaging ito at dahil po sa malakas na hangin din nadala ng hanging amihan. Samantala, ang nalalabing bahagi ng Luzon, itong Metro Manila, nalalabing bahagi ng Northern Luzon, Southern Luzon at Central Luzon, makararanas naman po ng maaliwalas sa panahon, pero posible pa rin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa dakong hapon or gabi o kung minsan po sa madaling araw. Agwat ang temperatura sa Lawag, 25 to 31 degrees Celsius, sa Baguio 17 to 23 degrees Celsius, sa Metro Manila naman 25 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao 24 to 30 degrees Celsius, sa Tagaytay 24 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa bahagi ng Bicol 26 to 30 degrees Celsius. Dito naman po sa may bahagi ng Palawan, Visayas at Mindanao, ang Kalayaan Islands na naapektuhan po ng Intertropical Convergence Zone, malaki yung posibilidad ng mga pag-ulan sa araw na ito. Sa nalabing bahagi naman ng Palawan ay mga isolated rain showers and thunderstorms ang mararanasan. Agwat ang temperatura sa Kalayaan Islands 27 to 30 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa nasa 24 to 32 degrees Celsius. Samantala, malaking bahagi naman ng Kabisayaan ang makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Iloilo nasa 25 to 31 degrees Celsius, sa Cebu naman 26 to 30 degrees Celsius, habang sa
Tacloban 25 to 31 degrees Celsius. At sa pag-iral nga o sa epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ, malaki yung posibilidad ng mga pag-ulan sa araw na ito sa bahagi naman ng Barm at Soxargen sa Mindanao, habang ang nalalabing bahagi ng Mindanao makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. So malaking bahagi po ng Mindanao, medyo maliwalas sa panahon naman, ang mararanasan sa araw na ito. Ang agwat ng temperatura sa Zamboanga City, 25 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao, 25 to 32 degrees Celsius. At dahil nga po sa malakas na amihan, ngayon ay meron tayong nakataas na gale warning, partikular na sa Batanes at Babuyan Islands. Magiging maalon hanggang sa napakaalon ang karagatan sa bahaging ito ng ating bansa. Kaya pinapayuhan natin ang mga bangka, maliliit na mga bangka at maliliit na mga sasakyang pandagat na mag-ingat po, iwasan mo ng pumalaot sa mga baybay ng Batanes at Babuyan Islands dahil nga sa magiging maalong karagatan. Samantala, sa kanlurang bahagi naman, partikular ng Northern Luzon, inaasahan natin na katamtaman hanggang sa maalon naman yung magiging karagatan. Sa iba pang bahagi nating bansa, mag-ingat na lamang po, bagamat walang gale warning sa nalalabing bahagi ng ating kapuluan, mag-ingat po kapag merong mga localized thunderstorms na kung minsan nagpapaalon ng karagatan. Samantala, narito po ang ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa susunod na 4 na araw hanggang Sabado po ito. Una po, magpapatuloy yung paglakas ng hanging amihan, partikular na sa may Northern Luzon. Nagsimula na po ito sa extreme Northern Luzon. Kaya inaasa natin magpapatuloy itong gale warning sa mga susunod na araw. Bukas, asahan naman po ang mga pag-ulan sa may bahagi ng Mindanao, dulot ng ITCZ, muli pong iral ng ITCZ or Intertropical Convergence Zone sa malaking bahagi ng Mindanao. At gayon din sa may silangang bahagi ng Luzon at Visayas, epekto ng ITCZ, gayon din ng easterlies at ng shear line. So, yung tatlong weather systems po natin ang magpapaulan dito sa may bahagi ng Mindanao at silangang bahagi ng Luzon at Kabisayaan. Pagdating po ng araw ng Huwebes hanggang Sabado, posibleng mabawasan yung epekto ng ITCZ pero magpapaulan pa rin ang shear line o yung bangga ng mainit at malamig na hangin, maging ang easterlies sa may bahagi naman ng silangang bahagi ng Luzon, partikular na nga sa Bicol region, gayon din sa Aurora, Quezon, at maging sa ilang bahagi po ng Northern Luzon. Ang magpapaulan naman dyan ay yung hanging amihan, posibleng mahina hanggang sa katamtaman yung mga pag-ulan. Pero makikita po natin sa pagpatuloy ng linggong ito ay malaking bahagi na ating bansa ay makararanas ng mas maliwalas na panahon, generally fair weather. So pag sinabi po nating generally fair weather, malaking bahagi ng ating bansa ay magkakaroon ng maliwalas na panahon, bagamat posible pa rin ang mga localized thunderstorms na hindi naman natin inaasahang magtatagal at hindi natin inaasahang magiging malalakas na mga pag-ulan. Inaasahan din natin na walang mabubuong bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa susunod na 3 hanggang 5 araw. Samantala, ang ating araw ay sisikat mamayang 5:58 na umaga at lulubog, ganap na 5:24 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa ating dalawang websites. Itong pag-asa.doc.gov.ph at dito po sa panahon.gov.ph makikita nyo po real time yung mga ipinapalabas po natin ng mga rainfall information, heavy rainfall warning, thunderstorm advisories at general flood advisories sa buong bansa. Real time po yan at nakamapa. So bumisita po tayo dito, lalo na dito sa panahon.gov.ph. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Tuesday sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nagbabanggaan sumainit asin malamig na hangin. Easterly sa kaamihan. Kaya may mga paguran-uran kita digdi sa may parting Bicol. Yo. Di permi na sanang magdaranin panangga sa oran tabata ngunyan. Puso ang toro tranquilo.
Ako nga ni baga kang bago pa magbagyo, tinamaan kita. Medyo aloy-haloy, talagang makusog sa virus. Kaya iringat po kita, permi pagpadarahon sa mga chikiting ni na panangga sa oran. May klase na bagang yan. Yo, iringat po kita. Bawal magkasakit, dipisil maghanap ki imo. Dipisil maghanap ki kwarta ngon yan. Wala na sa kwarta, inarabas na. Yaon sa malita baga. Wala na sa kwarta, na sa malita. Sige tabi manong sa irin ha, pa-chat mo daw tabi ako ta. Maghapot-hapot lamang kita. Kung igwa kang bistadong nag-install kaya na solar. Yo, i-chat mo tabi ako. Sige po, alas 7:29 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory open po sina. Ayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Ang MBY Dormitory, madali sa nanindo yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan UST, MBY, sunod Jollibee. Taning kang Jollibee ang MBY Dormitory. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, salamat tabi. Ingat po permi. Siring man mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Anong probinsya? Nasa syudad na Cantabaco. Si Ate Glenda, City Vice Mayor. Siyempre yaon man dyan si City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Avila. Siyempre kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Yan po mga tugang ang sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas sige tabi mga tugang, alas 7. Alas 7:31 na. Dahil po mag-arali ha. Mabalik po ang programa. Kalipas lang po ini importante sa nang pagiramdam. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa indang pag-adal. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa indang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa indang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo
Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Magsayaw ng cha-cha at turuan mo. Alas sige tabi mga tugang, alas 7:33 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madaliun sa na yan makuha, mamalu. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Yan man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako sa wete. Ikot at susunod ako. Sige tabi mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapo giraray si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni Sir Abelardo Imperial. Good morning. Serbisyo Asin Reparo. Oy, Martes po kita ngunyan ha, 18 na kang Septyembre. Anong Septyembre? Nobyembre? Oh, November 18, 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang. Kaya ano papigalata? Fight na kita! Alam ko na Serbisyo Asin Reparo. hindi magsasawa. Sabi ni Aga Hipa, maray na aga tabi, kapi-kapi lamang watching here sa PNR site Legazpi. Merry Christmas tabi. Susunod Ige. Ano ini? Good morning tabi sir, idol. Ano ini? Iyo. O sige. Mention mo man tabi kami digdi sa Jaro na nagtatanom kaming batag. At nagkaturong batabi. So mga pananuming batag kang bagyo. sa cha-cha Oh, grabe na naman ang pagtiyo. kasyota. Kaya magsikap giraray. Sa cha-cha Dahil mag-asa sa gobyerno. Sige, maraya. Sige, tanom-tanom sa natabi ka mong batag dyan sa Jaro. Nag-cha-cha-cha. Ala, sige tabi mga tugang, digdi na kita sa tuyang programa sa Tabako PNP mga tugang. Igwa ng panibagong officer in charge ang hipatura kang Tabako PNP. Matapos na si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. ang kaipuhan niya ng mag-elevate medyo haloy naman dyan sa Tabako PNP, kaipuhan niya naman sa sayang karir na mag-elevate. So ngunyan mga tugang, si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. ang magiging Deputy Provincial Director diyan sa Sorsogon for operation. Diyan na siya sa Sorsogon, si Lieutenant Colonel Cirillo Jr. Ngunyan, mga tugang, ang bagong officer in charge kang Tabako City Police Station, iyo tabi si Police Lieutenant Colonel Berhel Bibat. Barkada ko inadi. Dati naman ining na-assign digdi sa may parting 1st District.
Gari na-assign ini dyan sa Malinaw Police Station na si Colonel Bibat. So siya nangon yan ang officer in charge kang Tabaco PNP. So kung matatandaan ta si Police Lieutenant Colonel Cirillo, kadakol po sa mga accomplishment digdi po sa Tabaco PNP. Bala nga ni duman sa report kang Albay Police Provincial Office ni Provincial Director Nunez, ang Tabaco City Police Station ang may pinakadakop may pinakadakol na mga operation pag-abot duman sa illegal gambling. Number 1 ang Tabaco City Police Station. Ibig sabihin, mga tugang, si Police Lieutenant Colonel Cirillo mahigos talagang pigpapautob niya so mga direktiba na sugo kang provincial office kang PNP. Talagang didarako. Tupada, subukis, suwiting. Ang bukis tapos ang waiting, ano yan? Magkaano yan? Basta gabos na illegal. Sugal. Ano pa? Topada. Ang uni pa yan saro na ini nangangalas ako. Ano ini? Sugal ini. Ano ini? Ining suubod baga. So, hubod na pig-apod. So, manok bagang Sir Abe, nakailing ka na kan sumanok na day ki mga buho, ay day man ki mga karalbong mga manok. Nakailing ka na ka? Ngayon man Aling mo na yan na nandadamay man yan Nakailing na kamo kan sumanok baga na pigpupurok na haluyon. Halo yung kibugtian. Tapos sumanok pigkakayabaan. Ano yan? Illegal iyan, tabi. Ang aram ko kaya, pag may imbweltong kwarta, may purustahan, sugal iyan. Dahil pa ako nakakadangog ngayon na may dinakop ngayang sunagurubod. So, karalbo baga ang manok kaya? Dahil kaki mahiling na buhok ang payo o buhok sa payo kaya na manok. Iba man supambulang igway ang kibuhok. Igway ang kibuhok sa payo. Itong panghubod tabi Sir Abe, wala ito kibuhok. Hindi talagang pigaanit gari. Ano talagang nagkakaralbo? Okay. So, yan tabi mga tugang. So, dahil nangangahulugan tabi mga tugang na kung matatandaan tabaga ka nakaaging mga bulan garito, nagpaapod ki press conference si PD Nunez kang Albay PPO, may kinaraman man ng gaduman sa mga illegal gambling diki sa probinsya kang Albay. Mala may nasampulan na COP. So COP kang ligaw natanggal sa iyang posisyon bilang COP dahil nadakupan duman sa iyang area na igwanin illegal na sugal. So sa Tabaco mas dakol so nagkadarakop kang Tabaco City Police Station. Base duman sa record, iyo ang number 1 na dakol na dinakop sa mga operasyon kang illegal. O kaya biyong umaw ni PD Nunez ining si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., ang Chief of Police kang Tabaco. Ngunyan, so mga miyembros kang Tabaco City Police Station may mensahe kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo. Sabi digdi, maraming salamat Sir Police Lieutenant Colonel Edmundo A. Cirillo Jr., outgoing Chief of Police Tabaco Police Station.
Lubos po ang aming pasasalamat sa iyong tapat na serbisyo at matatag na pamumuno sa lungsod ng Tabaco. Sa bawat araw na kayo'y naglilingkod, ramdam ng buong himpilan ang iyong malasakit, dedikasyon at matibay na prinsipyo para sa kapayapaan at kaayusan ng ating komunidad. Hindi namin malilimutan ang iyong mga gabay, paalala at aral na patuloy naming babaunin sa pagsulong ng aming tungkulin sa bawat desisyon aming hinaharap. Mananatili kayong inspirasyon, isang leader na nagbigay ng direksyon at lakas sa kanyang mga tauhan. Naway maging maayos, maganda at matagumpay ang daloy ng iyong bagong yugto at hamon sa serbisyo, kasama ang aming panalangin para sa inyong kaligtasan, tagumpay at patuloy na pag-unlad. Mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat po sa inyong walang sawang paglilingkod sa Tabaco City. O yan tabi mga tugang, so naging mensahe man kang mga tauhan ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. So tropa niya dyan sa Tabaco City Police Station. Makabagbag damdamin din so mensahe na talagang magayon so leadership. Magayon so pagkapot bilang COP. Kang Tabaco City Police Station talagang dakol tabi so mga accomplishment. Naging maray so pag-iriba-iba kan mga kapulisan ta minsan baga arog kang Tabaco City Police Station kadakol dyan ang pulis minsan nagkakaigwa ki mga paksyon di ba? Pag medyo dahil gusto so leader, dahil gusto so COP, nagkakaigwa-igwa ki paksyon. Pero sa leadership mga tugang ni Colonel Cirillo, nagkasararo so mga miyembro kang PNP dyan sa Tabaco, o kung kaya talagang nagtrabaho gabos, mahigos, pigampanan ninda so sa indan mga trabaho, o yun yan, kaya nga ni ang resulta mga tugang, dakol sindang accomplishment, dakol na mga nagkadarakop na mga illegal, droga, and naging peaceful ang syudad ng Tabaco sa pamamayo po yan ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo. O kaya sabi kang iba, mamimismi ngaya si Colonel Cirillo. Kung matatandaan ta kang nakaakipang administrasyon bagayaw na yan dyan. Dati-dati baga pag may bago na tabi Tita Verses, good morning tabi. Pag may bago na bagang administrasyon sa sarong lugar, siyempre ilalagman kan dyan na pamayo kang kapulisan, so sa iya man na nagugustuhan. Pero ini si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, mga tuga, kang mayor pa si Crisel, siya na dyan ang naging COP kang Tabaco City Police Station, and kang nagbago so administrasyon, si Mayor Ray Bragais na so nakatukaw na mayor, so dahil ini sinalidahan, dahil hiniro, tanahiling man ni Mayor Ray Bragais na talagang nagtatrabaho man. No, kung kaya ang ganun yan, siya man giraray ang Chief of Police kan Tabaco City Police Station. So ibang mga hipatura baga after election, siyempre so mga naggara ng mga bagong Chief Executive, siyempre ilalagkan so mga gusto maninda. Pero sa Tabaco mga tugang, dahil hiniro, iyo man gararay si Colonel Cirillo man gararay so naging Chief of Police kang pagtukaw ni Mayor Ray Bragais.
Kung kaya tabi mga tugang sabi na ini ni Colonel Cirillo na kami ngaya ang officer baga ngaya is come and go. Kaya man pwede ngaya kaming maghaloy sa sarong hipatura ta paano man nga sumasurunod sa muya and kaipuhan mi mag-elevate. Kumbaga parte man inikan sa muyang sa pagserbisyo, kaipuhan mi man ngayang maglangkaw. O tapano naman nga so nagralangkaw sa insindamado roman kung yaon pa kami sa pwesto. So kaipuhan mi naman nga maglangkaw arog ngunyan. Di kaipuhan na ni Colonel Cirillo na bako na sana siya chief of police sa syudad kundi pwede na inipasiring duman sa mga opisyal na yaon dyan sa mga probinsya. Arog ngaya kang dyan sa Sorsogon na siya ngunyan. Dyan na siya sa Sorsogon PPO. Siya ang Deputy Provincial Director. Tama ba? DPD. O tama. Provincial kaya Provincial Deputy Director. Dyan sa Sorsogon. So talagang kaipuhan na partiyan kanso kumbaga sa pagklase dahil ka man pwedeng grade 1 ka sa ng grade 1 kaipuhan mo mag grade 2 mag grade 3 takon dahil ka dyan magali sa grade 1 paano ka maging grade 2 so arog lang ka ng kasimpleng paliwanag dyan na iyan si Colonel Cirillo mga tugang talagang kaipuhan niya na kaipuhan niya na tabing mag-asumir bilang pasiring na sa pataas na siya. So labi naman na sarong taon. Sabi nga ni kang interview ko kasudma kay Colonel Cirillo na siya na ang pinaka-senior na chief of police. Ibig sabihin digdi sa probinsya kang Albay, siya naman so pinaka-senior. O kaya kaipuhan niya naman na mag-elevate mananggat. So, dahil mga tugang sa ngayon sinalidahan nga so chief of police kang Tabaco dahil sa mga iyan may mga illegal na sugal. Bako po dyan. Talagang tama naman sa oras. Kumbaga, nasa oras naman, nasa timing naman, nakaipuhan ng palitan and mag-elevate na si Colonel Cirillo. So dakol iyon na nga na iyan. So pigsasabi ko na puon kang liderato mga tugang kang leadership mga tugang ni Colonel Cirillo dyan sa Tabaco City Police Station dakol tabi sa mga accomplishment na ginibo niya. Kung mahiling ta sa record mga tugang o maski nga ni si PD piguumaw ni Provincial Director Nunez si Colonel Cirillo ta pagtukaw ni PD bilang Provincial Director kang Albay mga tugang ang Tabaco City Police Station may pinakadakol na accomplishment mga nagkadarakop na mga may illegal na sugal digdi po sa probinsya kang Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Di good luck mo sa natabi sa imo idol si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. taga-adig di man sa nabagayan dyan sa Tabaco taga dyan sa Barangay San Vicente kang nakaagi nganing bagyo nagka-oristoryan kami tabi Sir Willie Nobura. Paano nga kay ni Sir Mox so harong ko ngayon dahil ko pa nagka-tarakluban lamang dahil ko pa lamang ngayon nagkaratugan sa mga sim. Di siyempre inot mo na sa trabaho. Di paano niya ako kaya itaral mo niya ako ito so harong mo numa bala na nga harong kayan ang pagsaro kang leader talagang nainot sa serbisyo bago sa pamilya harong nga kaya ni mabagyo nga di kaipuhan naka red alert status na ngayon kami hindi naman niya okay ni makauli sa arong na mag-atog man lamang kan mga simdo man sa arong bala na itaral bonus na ngayon ito di arong po kaya talagang nakatutok siya kan bagyo niya ako sige mag-update lang kita tabi sir kung anan mga pangyayari so arong po kaya
Aron po kan si Colonel Cirillo talagang dedikado sa sayang trabaho. Kung mahiling tayo ni, dahil sana ini nagpaparkor kaalo, simple hunon sa nining chief of police. Nagngunguris-nguris sa nini. Aki pa si Colonel Cirillo. Gari 40 itres pa sa na, mga 40, 40 pa sa na yan. Aki pa. Posible maging general man ini pag-abot ki panahon. O kaya kaipuhan niya nang maghali sa pagiging chief of police kan Tabaco. Kung dahil siya maghali, dahil siya magiging general. O dahil siya magiging full-fledged colonel. O kung niya unsa na siya dyan. Diba? O kaipuhan niya na sa career, kaipuhan niya kaya nin mga mag-schooling pa yan. Kaipuhan niya naman na siguro na tatiming naman na so panahon, kaipuhan niya na mag-schooling. Kung kaya so iba naman so iba naman na mga junior niya ang magkapot kang Tabaco City Police Station. Si Colonel Police Lieutenant Colonel Berhel Bibat, iyon ang ngunyan ang bagong OIC COP kang Tabaco City Police Station. At yan, may schedule akong interview sa iya naman sa programa sa 10 to 11 sa programang Sutama sana. Aramon taman kung ano man ang mga prioridad niya sa Tabaco City. Aloy ko naman nabistado ini. Nasay naman ini dyan. Siguro, di ako masala, nasay nini dyan sa May Malinaw. And dyan siguro sa Tiwi. So siya na ngunyan ang opisyal na OIC Chief of Police dyan po sa Tabaco City Police Station. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ano ba niya tabi, Sir Willie Nobura? Ano na nangyayari kang Pilipinas kung mahal? Ilingan na nindungon yan. So sa tuyang mga kababayan, talagang yung kasabihan mananggad na nasa huli permi ang pagsisisi. Perming nasa huli ang pagsisisi. Nata man ngaya. So nagburuto kay PBBM, kay Bongbong Marcos Jr. Ngunya nagtataram na dapat nga bako tangaya yan ang binuto na maging presidente kang Pilipinas. Ilingan na ngaya. Maski sutugang si Senador Aimee Marcos mga tugang, hilingan na nindo nagtarambagay ni duman sa intablado kasud ma sa gigigibong rally hanggang ngunyan igwapang rally kilos protesta kang mga tugang niya tong miyembro kang Iglesia ni Cristo. Duman sa pagtaram ni Senador Aimee Marcos, sinabi niya na ang sa kuya ngayang tugang adik. Ano? Inay ko po, yugon mo ya. Kaya baga dakol baga tabi mga tugang ang nagcha-challenge kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na magpa-test kan sa iyang buhok baga. So bako sa drug test na apod kay ini na ordinaryong drug test na kasi sa buhok palan maski haluyon ka na nagamit, madidetect mo na nagagamit ka ki illegal na droga. Ngunyan uni na so iba lalo na sa mga Bicolano, Sir Willie. Nahiling na nindo ngayon. Talagang nasa kaya kita sa pagpili. Taigwa baga ko taki naglaban. Naglaban ka ito kang presidential election na Bicolana. Si Saiso lubinaban ka itong Bicolana. Si Leni Robredo. O ano nangyari? Kang pag-election baga, daog baga so manuktang mga Bicolano. Daog baga. Tapano sa ibang Bicolano, dahil masinuportan si BP Leni o si Leni Robredo. Tapos ngunyan,
mabarasol kita, kung mabarasol ka mo, taay iba so binoto nindo. Tapos ngunyan hilingan na nindo. Ano na nangyari kang Pilipinas kung mahal? Oh, yugo-yugo nindo ya. Oh, kaya ngunyan, sa 2028 naman nagluluwas na naman sa pangaran ni Leni Robredo. Yan naman, ituturulak na naman nindo pag abot ki panahon. Iba man ibuburoto nindo. Iyan ang problema tang mga Pilipino, adi. Dangon yan, paano na kaya? Windang-windang na. Kaya ilingan na po, tios sa nakitang tios. Lingan ang buhay ta. So tios, lalong nagtitios. So mga mayaman, lalong nagyayaman. Lalo na sa mga politiko. Ngatangayatan nagyayaman sa mga politiko. Alam na. Yan baga, aram na. Kaya maurag mo yan, magpolitiko ka na sana. Ngani magyaman ka. Pero kung ordinaryo kang people of the Philippines, nako, matios ka. Imbis para sa imo, hinabas. Imbis iungit mo na sana, hinabas pa. Kang mga politikong ini, yugon mo yan. Exchanging cards. Ayinda. Alas 8 na. Christmas is truly in their hearts. Pasko na lamang tabi, Sir Willie. Christmas trees for a bright Ay, mamalo. tomorrow where nation Pag may nararamdaman ako pag may malo, adi. Ano? Let's sing Merry Christmas Pag may malo kaya may nararamdaman ako. this season. May we never forget Mamalo. have for Jesus Mamalo. be the one to guide us as another New Year start. Oy, mga togang digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Martes, November 18, 2025. Sa pangaran ni Maestro nila doon ni SM Sir Tony. Sa pangaran ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. nights celebrate Kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abela, Asin Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat po! danger where Christ Sa Indo po gabos mga tugang na mga parantabay niya to paki-like, follow, and share ta lang sa tuyang programa. Nganing mailing man po kang ibahas. carol Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. blame the Sa aga naman kita magiribanan digdi po sa programang Serbisyo Asin Reparo. At yan, 10 to 11 sa programang So Tama Sana. Christmas Adios amigos! holiday Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. season. May we never forget the love we have for Jesus. Let me be the one to guide us as another New Year start. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.